Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyo lahat. At tatanungin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Sa mga bagon na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwangan ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking may susunod na video. Pagkakalog ko po sa inyo lahat ang aking manalalaman sa panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. Dito po lamang po matutuklasan sa Liwangan ng Pangasinan. Pakaingatan lamang po at pakatandaan po. Huwag po sanang gamitin po sa kasamaan. Huwag ipagyabang, panatiling magpakumbaba sa isa't isa. Magtulungan, magbigayan, naligid sa lahat magmalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong po sa kanila at pagbibigay ng gabay sa kanila. At hindi man kayo mapansin ng mga tao, Diyos na po ang makakapansin sa inyo sa lahat po ninyong ginagawang mga kabutihan. At ipagkakalob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ang Diyos po, hindi po siya natutulog. Nakikita po yung ginagawa nyo po na madsid sa pagtulong sa kapwa na ang ipapakalob sa inyo, ibabalik po sa inyo ay triple po o doble po ang pagbalik sa inyo sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. Sana po wag po kayong magbago sa kanila, pagtulong po para ang blessing po sa inyo ay doble pong darating po sa inyo. Hindi po kayo nawawalan po. Yan po ang kwan ng Diyos. Gustong-gusto ng Diyos na ang mga kapangyarihan sa lahat po. Maraming salamat po. Ang isi-share ko po sa inyo ay yung orasyon sa lakas, bilis at liksi gamit ang Agua de Mayo, Liwangan ng Pangasinan. Ito po dinadasal po ng isang ama namin, ang Panginoong Maria at sumasampalataya. Kung may tubig po kayong Agua de Mayo na yung tubig po na sinahod po sa galing po sa talagang sa taas po, hindi galing po sa mga bubong, yung talagang direktang galing sa kalangitan po. Maganda po yung malinis po yun. Salahin po nyo at ipunin nyo po. Pwede pong pang-inom yun na marami po magagamot po yun. Magagamot po yung makaramdaman sa mga balat, sa mga kwan po, pwede pampaligo, pantanggal na mga kwan po yun, buwang araw o lahat po. Basta may karamdaman po sa loob ng katawan, pwede rin po yun. Kaya dapat po pag Mayo di kwan po, pag umulan po, magsahod na po kayo. Sasahod nyo po yung direkta sa kalangitan, huwag sa bubong. Kasi wala pong kwan yun. Epekto po yun. Yung galing talaga po sa taas na sinahod po nyo sa planggana, malaki. Yun po. Ang i-share ko po sa inyo yung po yung yan po. Magdasal po ng isang ama namin, ang Panginoong Maria, sumasampalataya. At isunod po yung orasyon sa lakas po. Ito po po sa tubig o may tubig po kayo sa galing po sa ulan. Galing po sa ulan na sinahod po nyo. Ganda po ito. Para pangko sa malakas po. Lakas. Narito po yung orasyon sa lakas po.
Starim si Hatong Rakabal Magahit Sibat Saksata Baay Kao. Po. Astarim si Hatong Rakabal Magahit mi Sibat Saksata Baay Kao. At lagyan po ng susi. Di brukas, isang bisis lamang po. Ayan po. At yung orasyon sa bilis sa tiliksi po, insat saw kumasyot taksat asati musigum. Tapos si dudumahi sa salbame. 3 beses po. Yan po. Yan po. Pwede rin po itong iipo sa kalahating tubig. Sa kanyo po inumin po. Kahit gawin nyo po, isabay nyo na po to. Kung wala po kayong kung sa gamit ng agua de mayo po, sa tubig na lang po na malinis po at inumin nyo po. Basta gumagawa po kayo ng ganitong usapin po na sa mga orasyon po ay masidhing nais po. Huwag nyo pong kalimutan yung masidhing nais na ang focus po kayo sa inyong ginagawa po. Yan po. Maraming salamat po sa inyo lahat, sa mga taong hindi po nakakalimutong mag-subscribe, mag-like and share. At shout out po sa inyo lahat. Maraming salamat po.